Kuya mo ito. Ito pa ang malay ba kabiliyada ng kuya mo sa kita.
Ito bakit sa atin yan? Sa ano? Sa asa? Ha? Wala nang nag-payment ta. Stress. Iyo, sabi ko na. Mana pasta. Sabi ko ba rin ni? Ano? Sabi ko na. Kaya ako din sa akin. Sabi ko ba rin ni? Sa ano ba? Mata, talon ka? Takal naman yan, may masuk doon. Kulong kang balik ako sa tabakal. Mananribon. Kaya tulog. Mala ito. Mala itong ano, so, 1,000 ka sa bagay ito. Bakal mo doon.